So yung mga talong natin, oh. Tignan nyo naman mga calabar cards, oh. Yan. So kailangan nating gamutin kasi may kumakain na mga insekto. Ayan, oh. Pati yung mga kamatis natin may kumakain din. Tulad nito. Ano ba yan? Oh. Ay, ito pala, oh. Oh. Yan, may kumakain, oh. Oh. So gagamutin natin yan mga calabar cards. Alright mga calabar cards, welcome back again sa ating panibagong vlog at another episode ng ating vlog. At nandito pala tayo ngayon sa my mini farm at nakita natin yung mga tanim natin kinakain lang mga insekto. So yan gagamutin natin ng napanood natin sa Facebook. So may napanood pala kami sa Facebook na isang remedy o isang panggamot sa mga halaman, pero hindi ko pa sure kung effective nga ba yon. Kaya yun lang susubukan natin kung effective nga ba yung napanood natin sa Facebook. So ito pala yung mga gagamitin natin mga calabar cards na papakita ko sa inyo. May water gun na rin tayo. Ayan, oh. Right, so nagdala na ako ng panggamot, yung mga ingredients about dun sa napanood natin sa Facebook. So magtitimpla tayo. So ito yung mga kakailanganin natin: suka, tapos baking soda. Bali baking soda dapat ang gamitin nyo, baka mamaya ang mabili nyo is baking powder. Hindi pwede yon, baking soda, kasi yan talaga yung nandun sa pinanood namin. Tapos may dala rin tayo ditong, so yun, may dala rin pala tayong brown sugar. So brown sugar dapat yung gagamitin natin mga calabar cards na. At siyempre may dala rin tayo ditong yan, sukatan. 1 tablespoon sa every 1 liter ng tubig. So tamang tama ito, 1 liter na to. Yan, yung dito sa loob. So titimplahan natin to. Yan ang gagawin natin. At yan yung pang i-spray natin sa mga talong natin, sa mga ibang tanim natin mga calabar cards na. Right, so unahin natin yung suka. Oy. So yan yung mga ingredients nung napanood namin sa Facebook. Susubukan namin baka sakaling effective. Kung hindi effective, edi ibig sabihin walang kwenta yung napanood namin. O yan, suka, isang kutsara. Yun, suka. Tapos itong baking soda. Ayan, baking soda. Marami-rami din pala to, baking soda. Yan, isang kutsara. Lagay lang natin. Tapos siyempre ang pinakahuli, yung ating peanut butter. Ayun o, peanut butter. Asukal. Yan ang pinakahuli. Yan siya.
Tapos mekos natin mga insan. Mekos natin. Ayan. So, shake lang natin. Dapat dinagdagan mo na. Dadagdagan ko na? Dapat 2 liters na. Hindi, syempre sasabihin ko lang kung ilang liters yung tig-isang kutsara. Pero pag magdagdag kayo, basta every 1,000 kilometers, 1,000 liters pala. Mahal ang 1,000 kas. liter. 1 Tig-isang liter? kutsara. Ha? 1 liter lang? 1 1,000. liter nga. Ay, 1 1,000 ml. 1,000 ml o 1 liter pala. Sorry. 1 liter lang pala. 1,000 liters ako ng 1,000 liters. 1,000 ml lang pala. Yan, 1,000 ml. So, kada 1,000 ml lang tubig o 1 liter, ay katumbas po niya na yung tig-isang kutsara ng mga ingredients natin. Suka, baking soda, tapos yung natin, brown sugar. Ayan. Yan. So yan yung pang-i-spray natin sa mga Dagdagan mo na. natin. Dagdagan mo na. So, yan. Ayan o, 1,000 ml. Ayan o. Sakto. Dagdagan mo na kasi marami-rami yan. So, isprayhan natin. Siyempre, susubukan natin tong bagong water gun natin. Kung umubra ba, siyempre, kailangan mo natin i-pump. Ay, ganon? Pinapump pala yan? Pump. Yan. Para umakyat? Ha? Para umakyat? Oo. Ay, ganon. Up. Check natin. Pakita mo, Bi. Oh. Check natin. Eh, Uy! dito may try. Gumana. Sa may So, sprayan natin mga calabar cards na. Yan. So, yun yung tinimpla natin. yung mga may ano lang. Ay! Masali. Yan. Yan ang pang-spray natin. Doon pa oh. Ayun na yun. Puro butas. Oo. Kulang pa sa bomba. Yun. Ayun oh. Saan tayo magsimula? Ayun na may butas doon. Ay, dito. Basta Oo. mga may butas. Yan oh. So, ito. Sprayan na rin natin. Wala naman yan. Meron? Ano naman yung kumakain? Grasshopper naman yung kumakain dyan. Masyadong pan. Timplahan muna natin. Yan. Dito, sa ganito. Kunti-kunti lang naman. Ayan o. Ay, bakit ako? Nag-i-spray na mag-isa. Ayan o. So gagawin natin to 3 times a day, 3 times a week. Observe mo kung ano. Ayan o. Kasi ayan mga calabar cards oh. Ay, dapat pala inuna mo yung nandun, yung may Ito ano na. doon. Tapusin ko na to. Yun. Bes, observe natin kung tatanggal yung ano. Di ba mayroon yung insekto na maliliit doon? Ay, oo. Tapat doon tayo. Alika, dito tayo sa ano. Kaya kung gusto nyo pong mag-order ng products namin, contact nyo lang po si Mrs. Yung binili mo lang sa grocery lahat eh. Dito tayo magsisimula. Ito. Dito kasi yung malala eh. Ito. Ang daming insekto oh. Ayan o, yung kulay itim-itim. Yung itim. So bukas makikita natin yung epekto nito. Tandaan nyo, ang gamot ay hindi laging bago. Mga expired. Mag-generics na kayo. So bakit ganito yung ginamit namin mga calabar cards na? Ito oh. Oh. Saan? Ayan o, ayan o. Nasaan? Ayan o, yung itim-itim. Ayan o. Ay oo, ayan. Ayan Yung o. itim. Yan yun. Ay, oo. Yan yun. Yung mga itim-itim na yan. Ayan Ayun, o. Oh, ay, wag mo na Saan? ka. Ayun o, ayun o. Ay ayun. Oo. Ayun o. Meron nga. Ayun Ayan, o, malabas na sila Ayun, oh. ang dami o. Ayun o. Oh, ang dami o. Ayun o. Ang dami oh. Lumabas na sila oh. Namatay sila. So ayun mga calabar cards oh. Oh. Namatay sila Effective guys. nga. Oh.
Oh, ayan sila oh. Oh, yan oh. Ay, oo. Yung mga itim-itim. Oh, na maliliit. Yan yung napanood ko sa Facebook kagabi, yung ganyan. Yung itim-itim. Oh, ayan oh, sabi pagka sana effective yan. Akin na ako magbomba. Sige na, sige na. Ikaw na lang mag-spray. Ubus na pero. Magtimpla ka ulit. Dito. Saan tayo? Wala. Ayan oh, daming ano oh. Ayan o. Oh. Ayan oh. Ayan sila oh. Ayan oh. Kita natin yung ginagawa ni Mrs. mga Calabar Cats. Ayan sila biyo yan oo. Oh. Dito. So, isprayhan natin lahat yan mga Calabar Cats na. Ayun oh, ubos na nga yung ano oh. Ay, oo, ayan o. Ayun oh, ang liliit nila. Mga Kita mo? insekto, ayun. Kita mo? Kitang Ah, wala na bi. Ayun oh. Ayan o. Oh, yan oh. Oh, tumatakbo na sila. Yun nga, may napanood kami na ito nga, suka, baking soda, tsaka brown sugar. Pinaghalo-halo. Tapos yun yung pang-i-spray mo sa mga dahon ng mga tanim. Ayan. Tinitira na yung bunga oh. Timpla. Pero ito mga Calabar Cats, no, so gagamitin natin to ay i-spray lang natin to 3 times a week. 3 times a week na lang natin gamitin to. So yun yung dosage nito. At makikita natin yung epekto nito bukas. Kinabukasan din kasi napanood namin kinabukasan namatay lahat yung mga insekto na kumakain sa mga tanim niya. So napanood namin, shout out sa'yo. Sana effective itong tinuro mo sa amin. Dahil napaniwala mo kami, isang shout out sa'yo. Right, so magtitimpla ulit tayo mga Calabar Cats, no? Tapos si Mrs. magdidilig na ng tanim natin. Right. Inabot na kami ng gabi mga Calabar Cats, oh. Hindi pa siya tapos. Hindi pa tapos si Mrs. Uy, galing. Yan. Right, so Tayo. yun lang yung ginagamit namin na pang-spray. So first time lang din namin gamitin to. Baking soda, suka, asukal. So bukas malalaman natin kung ano yung epekto ng kalokohan namin ito. Sana ay effective to. Pero nakita naman namin sa Facebook, halos karamihan naman talaga ng mga nagbablog na about sa pang-spray sa mga insekto. Para-para sila ng ginagawa. So yun lang yung mga ginagamit nila. Baking soda, suka, saka asukal. Almost the same lahat mga Calabar Cats. Kaya sabi ni Mrs. subukan din namin para sakaling effective nga ba yung paraan na yan. Yun. Paraan na yan para Nawala ang mga mamatay yung mga kumakain ng mga damo sa mga halaman namin. ng mga damo. Katulad nitong mga to, oh. Dahon. Ayan, oh. Ang binabanatan dito sa kamatis yung mga bulaklak. Sa talong naman yung mga dahon. Gaya nito mga Calabar Cats, oh. Ayan, oh. Diba? Mamatay yung mga bulaklak, kinakain. Ayaw din naman kasi talaga namin na mag-spray ng insecticide o pesticide. Ayaw namin kasi gusto lang namin yung natural way ng pagpapalaki ng mga gulay. Alright mga Calabar Cats, na so yun, hindi lang tayo gumagamit ng mga pesticide, ganyan, mga insecticide, pero gumagamit din naman tayo ng abono. Kaya parang half-half lang yung kon natin,
natural way natin. Parang yan, yung pang spray na yan suka, ano nang isa ba? Baking soda, Sugar. saka sa asukal. Tapos yung sa pampalago naman natin is yung triple 14 na abono. Okay, so nabit na kami ng gabi. Ayun o, so patapos na rin si Mrs. na mag-spray. At pagkatapos ng 2 oras Kasi hindi, ayan saka lang siya natapos. kasi hindi alam gamitin yung Alright, so yun lang yung gamit namin. So sa mga gustong subukan, yun lang yung bibilihin nyo. Yung sinasabi ko, asukal, baking soda, saka brown sugar. So yun lang. So bukas makikita natin yung epekto ng ginawa nating kalokohan dito. Kung umepekto nga ba. Pero lahat naman kasi na nagbablog na pinagtanungan namin, pinagpanuuran namin kung saan panig na kami ng mundo nakarating para lang makapag-research ng pang-spray. Para-paras lang yung ginagamit nila. Yun lang yung tatlong yun. So ang nagastos pala namin dyan is yung suka 20 pesos, baking soda 17 pesos, tapos yung asukal, huwag na kayong magtanong, kinuha ko lang yung sa tindahan. Alright mga Kalabari Cards, no? So dito na siguro matatapos tong vlog natin. And yun, bukas kita-kits tayo para makita natin yung epekto ng ginawa natin dito na in-spray natin sa mga pananim natin dito sa mini farm. Ayan, so sakto tapos na si Mrs. Ayun, binuhos na eh. Right mga Kalabari Cards, see you bukas mga tropa.